Ginagawa mo. Oh! Di, maklaro dira. Guys, nagkuhan din may karon magbawal tumawa challenge. Kung kinsay mo katawa, unalag mineral. Andam niyo yung mineral dira. So, wala may lantawan nga video. Kuan rami ka nang. Ginagawa mo. Tutok rami sa kamera kung kinsay mo katawa mo ay bunalan. So, let's go. Okay, so na to. Ginagawa mo. Kilala kong kaliskis mo. Oh. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang deserve mo. Dapat kita diliw-liwag ba? Mag-iwag na tutok na basi-basi. Ginagawa mo. Don't talk to me! Go. O sa bunot. Malahiya kami ng pangit! Pag-aaralan ko yan. May damdamin din ako na marunong masaktan. The ocean, shining in the sky, shining in the sun, gravity in the moon. When I see nagtataka ha? Masyado kang lapitin ng mga babae. Gabi ka pa yung hero. Ano noon? Kasi magbangat noon, gabi zero. Bye-bye love. Bye-bye happiness. And no loneliness. Sama ko nagtataka. Bye-bye. Mataman yun. Bunay ba? Taman. Bunay ba yun? Ginagawa mo. Mapulak ko. Parang may naamoy ako hindi maganda. May damdamin din ako na marunong masaktan. Parang may naamoy ako hindi maganda. Hindi matutupad. Siyempre nakakahiya yun. Seryoso to? Seryoso ba? Seryoso ba? Ganda sinira ba? Diyos Mariosep. Ayaw mo sa akin, sasaktan ko. Tawag. Aray! Ikaw ay salo.
maganda para sa akin. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Ako magaling dyan. Pag-aaralan ko yan. Ginagawa mo. And his name is John C. Oh my God! Wow! Nag-uusap-usap kayo lang. Ginawan, Tori. Hi guys, manaremi guys. Mura na may mga bukang rin. May katawan na, nakatawa ka. So, salamat na guys kay ihuman yung latawang video. Punta. Hindi mo magbago. Subscribe na yun mo eh. Mas hindi ay. No? Halo. Halo, mabahinan mo. So guys, mga to guys. Kuha na may power rig. Ito na, wag may ligo. Nanyan na mong ulo. Nakabukol na may. Inito, baho ng banig. Nakabukol na pito mong ulo. So, mura na guys.